Nandito po sila mga sas. Hi! Annyeong! Hi mga sis, we are here at BAJARI Resort and it's Kevin. Oh, grabe siya kainit. Ooh, Uy, nice kayo siya mag-vlog-vlog di Ariman. ito. Hi mga sis.
Hi mga sas, we're done. Oh my god mga sas, ang ganda ng view dito here. Goes. Correct! Solito lang araw. Sahay mga sas! Oh my gosh! Oh my god, mga sas! Sulit ang araw na to mga sas. So kung gusto nyo pumunta here sa Bahari, mga sas, oh my god, 30 pesos ang entrance nila. So mga sas, meron pa tayong makakasama for today mga sas. So, nandito po sila mga sas. Hi! Annyeong! O, di ba mga sas? Ang ganda ng view here. Pwede pasaba. Hi mga sas, we are here at Bahari Resort. Ay, aday.